Wala. Wala guys. Merong ano. Ay, kukuhan. Lingkod natin. Matagpukan na telepon. Ayan guys, kunti pa lang yung nahuli namin. Pero mukbang na. Ah guys, punta na tayo. Let's go! Di pa lang guys yung huli namin guys. Chokoy. Yun. Chokoy yung mulwat. Guys, kumulo na guys. Hello guys. Nandito na naman kami. Manarap naman kami. Naniniman naman kami ng hipon. Nabutan kami ng ulan guys. Kasi sumelong kami dito sa Sumulong muna kami ngayon dito sa sirang bahay. kubo. Sirang kubo. Sirang kubo. Punta kami mamaya dun sa Paibasan. Nahanap na naman kami ng ulam. Sama ka na naman guys. Pagkapetan mo sa Mga bata. Yob. Ha? Pagkapetan mo sa Oo. Ika lang muna guys, magpapawad lang po para maayos na ito ng kubo. So yun guys, humila na yung ulan. Punta na kami dun guys. Ito na yung mga bata guys, nag-uno na. Guys, nandito na kami sa may sapa, sa pasapa. Punta na kami dun. Hirap dito guys ng daan. Malaki na pala yung dagat guys. Baka hindi naman kami nito makakahuli. May tubig na dito. Dito tayo sa lubog. Kita dahil nadako ng taog. Guys, ang laki na pala ng dagat. Hindi na naman kami makakaulam nito. Laging bad trip. Dapat sana ay kanina pa. Nangalauna. Guys, ito ng dagat. Guys, ito na guys kami guys. Pwede pa sa'yo manarap. Guys, mamaya na lang guys. Subukan pa rin namin kahit malaki na yung dagat. Laki guys ng dagat.
Walay. Pero no. Yan guys, meron. Ay, kuhaan ko ya. Lukon. Naahangay lang lukon. Nawarang pukot sa kali. Ay, napagabrihi. Hello. Jadi kalau ay napagkanto kayo. Kalbagida ko na ini. Okay. Pwede ko ngayon ang pupot. Hindi siya umalis. Masayon lang nun sa rudihan. Sobrang tubig. Daw. Abot nga ito sa akuan. May dapat ito si Pagkun. Guys, ito na guys yung huli namin guys. Ang dami na guys. Dalawa pa lang. Guys, oh my god guys. Nakahuli kami ng guys. Ng isda. Nakahuli kami guys ng ano, muing. Nakahuli kami guys ng muing guys. Kita. Wala na. Madalang guys. Wala. Wala guys. Merong ano. Ay kukuan. Lingkod na tayo matagpuan na telepon. Ayan guys, hindi pa lang yung nahuli namin. Pero mukbang na. Ay, It's exciting. We're stalling you. meron na naman. Tiro naman guys, sabi nila. Guys, napakalaki ng dagat guys. Yuhu! Tsaga lang tayo guys, baka makaulam pa tayo. Yan, susunod ikaw yung sa camera. Meron na naman. Kaalami mga idolo. Sabi na magsud na ang taliga. Kalamin mo kaya? Good size. Wala ba kaya? Hindi na.
sunod na likas. Ay, malaki man ang dagat. Parang meron ako. Sasara. Kita ako po ay pag-video. Dapat. Maputik guys. Ang laki ng kahoy guys. Pag ganito. Kasi, paano yung tulak mo ng ano? Sudsud pero bihira lang yung ano. Para ka lang nagpapala. Pero meron? Lang pala. Usay. Meron guys. Good size. Ah. Tabang natin rin. Yan kawan. Pangulam na kami guys. Mamaya. Kali. Mama daw, nanubo daw. Konti pa lang. Mama. Oh, cut. Tara. Meron guys. Parahan guys. Dito guys ng view. Viewers. View. Iikot ko lang guys. Baka di, para sa iyo to, baka mahalin mo to. Ang bundok doon Hindi, sa ako. Pasabi. likod. Yeah, dadaya. Kaya ka na naman. Uy, ang sunod yan. Malaglag, sun. Panikop soy. Panikop. Guys. Back to back. Back to back daw siya guys. Di pa lang guys yung huli namin guys. Chokoy. Yun. Choco yung mulwat. Guys, mamaya na lang guys dahil pauwi na rin kami mamaya. Gani guys, gani. Dito say, may lumayog dito isda. Magsusubscribe naman guys. Say, Tayo guys. Magsusubscribe. dito, may lumayog dito banda. Shout out kayo. Oo. Mag-out shout out. Mag-outshot. Mag-outshot. Ano? Mag-shout out. Mag-shout. Mag-shout out. Kami shout out kang Gloryless Engineer. Ano daw? Sige. Ano yan? Guys, paki-subscribe naman ng channel. Subscribe. Ikaw daw, Soy. Maaram ka ba, Soy? Paki-subscribe. Soy, Subscribe. ikaw daw, maaram ka ba? Nanonyak na. Takan ta rin yakan. Maki-subscribe na lang kayo sa akin. Kakuan, karayo mo. Ano ba yan yakan niya? Otro agad, otro. Paki-subscribe. Paki-subscribe naman yung... Paki-subscribe na lang ng... Guys, ito na ang huli namin kanina. Kunti lang. Dahil... Kaunti lang. Ngayon lang namin lulutuin. Pagulukat sa pitapan ni Mama Nwinti.
May gata na kami guys. Tapos Ricardo wala ng sibuyas. Kasi mahal ang sibuyas guys. Tapos may talbos ng ano kamote. Tapos meron Guys, lulutuin ko na guys. Sisit up ko lang yan ang cellphone. Guys, lalagay na yan natin yung kata. Yan guys, hintayin na lang natin kumulo. Yan guys, kumulo na guys. Kain na. Kain. Ako na nukunsoy. kata ko manunta kanina. Guys, nakalibre na naman kami ng pangulam guys. Kagabi hindi. Kaso konti lang huli namin. Laki kasi ng dagat. Babawi na lang kami sa susunod. Butihin pa namin guys pag video. Guys, tapos na kami kumain guys. Ito yung Dito na lang yung video namin. See you next vlog.